Sir, meron ho tayo mga level 1 hospitals na binigyan ng IRM. Are level 1 hospitals capable of handling COVID cases? Hindi po ganun ang pagkakadesign. Kumbaga, maaari po siyang makahandle, maaari din pong hindi. Meaning to say, pag hindi lang ubo, nahihirapan na yung tao, hindi naman kaya ng level 1 hospital yung COVID, tama? Tama po yun. Nire-refer po siya sa level 3. Bakit ho tayo nagbigay ng IRM sa level 1 hospitals? Opo. Gaya po nung napaliwanag doon sa purpose po ng ating IRM, siya po ay inihanda para sa magiging epekto ng COVID sa kabuuan ng health system. Yan po ay designed para mabigyan ng pondo ang lahat ng klaseng pasilidad sa panahon na hindi pa alam kung ano po ang magiging epekto sa individual hospital Ngayon, o pasilidad. Hanggang ngayon po, alam na natin ang epekto ng COVID, masasabi na natin na hindi kaya ng level 1 hospital ang COVID. Pwede ba ho natin bawiin ang binigay natin na advance sa level 1 hospitals para ibalik na yan sa pondo ng Philhealth? Yung pong, sa katunayan po, Mr. Chair, maraming salamat po. Nung pong napansin na namin na ang incidence ng COVID, medyo pinalitan po namin yung polisidad at dinirekta namin ang linkage o connection doon sa mga actual cases po ng COVID. Which is not in the level 1 hospital. Alam na natin yon. Wala sa level 1 hospital ang COVID treatment. Maliwanag po yon. Opo. Ngayon, Mr. De Jesus, nung ako po yung naging gobernador ng Cavite, meron po isang lumalapit sa akin na abogado, ang kanyang sinasabi, kung pwede i-manage niya, o nila, ng grupo niya, yung level 1 hospitals ng aming lalawigan. At ang kanyang sinasabi, isa lang daw ang aming kailangan gawin. I-assign lang namin ang Philhealth Collection para sa hospital na yon sa kanilang management corporation. Aware ba kayo sa ganitong mga grupo? Ang pagkakatanda... Yes or no po? Aware ba kayo na may mga management companies na pumapasok sa government hospitals para i-manage ito at ina-assign ang kanilang Philhealth Collection? Ay, hindi ko po... wala po akong personal na knowledge diyan na kung mayroon po akong mga kasamahan dito na nakakaalam. Sino ho kaya nakakaalam yan? Pakiulit po, sorry po. Sino po sa mga kasama nyo ang nakakaalam sa modus operandi ng mga management companies na pumapasok sa government hospitals? Mr. Pargas, alam niyo ba yan o hindi? Hindi po. Wala ba sa inyong may alam sa Philhealth na mga kumpanya na nagmamanage ng government hospitals tapos naka-assign ang Philhealth Collection ng government hospital? Mr. Limsiaco? Mr. Chair, Your Honor, hindi po. Wala po akong alam. Mr. Aragona? Sa legal ba? Walang Attorney De Rosario? Yes. Thank you, Mr. Chairman. There was a hospital in Candon, Ilocos Sur that implemented that kind of arrangement. The building is owned by the government, but the management is by the private. But when we checked, the license, the DOH license is government. So we imposed the no balance billing policy to them, being the government, but they are resisting since they are claiming that they are not actually government, but they are only they only have this arrangement with the city, Your Honor, Mr. Chair. Yung sa Candon lang alam nyo, wala kayong alam na ibang management company na nag-take over ng government level 1 hospital?
As far as I know, sir, that's the only hospital. Maybe the operations can respond to that. The operations sector. Sino ba sa operations? Sa That Laguna? is in what area, sir? Cavite area will be... Like Cavite, Laguna, Batangas, Rizal, or anywhere in the country. Morning, Your Honor, Mr. Chair, Sir Congressman. I have no knowledge with regards to that arrangement. Mr. Chairman, kasi positive ako na merong ganito eh. Sa Samar ba, wala? Sa Katarman, yung level 1 hospital sa Katarman? Sa Northern Samar, wala ba? Na minamanage ng kampanya, na ibang kumpanya yung level 1 hospital ng gobyerno? Wala kayong alam? You're under oath, ha? Baka mamaya magkasabitan tayo rito. Wala aamin sa inyo? So, no knowledge whatsoever, Mr. Pagas? None, sir. 60% of Philhealth payments go to private hospitals and 40% sa gobyerno, tama? Yes, sir. 58-42 or maybe to round it off is 60-40. Mr. Defensor, you're aware of that? Mr. Chair, Mr. Congressman, pwede po bang pakiulit? 60-40, private, public. Yung private hospital gets 60% of PhilHealth payments, the public hospitals get 40%, according to Mr. Pargas. Would you More or agree with less. that? Tama po yan, more or less. Ngayon, ang tanong ko sa inyo, bakit po napakahirap magpa-accredit ang government hospital sa PhilHealth, samantala ang private napakadali nyo i-accredit? Mr. Jesus. Hindi po ako aware doon sa hirap na nabanggit ninyo. Do we have the head of accreditation? Do we have? Sino po? Senior Manager Riza Herrera po. Mr. Herrera is recognized. Can you please shed light on the question of the Honorable Remulla? Bakit daw ho mas mahirap magpa-accredit ang mga government hospitals kung ikukumpara sa private? Bakit mas madali hong ma-accredit ang private hospital kaysa sa public hospitals, especially sa no balance billing? O sa no balance billing, napakahirap magkaroon ng no balance billing ang public hospitals. Bakit ho ganon? Sir, the no balance bill only applies. Exactly, no? Government Pero bakit hospital. ang private hospitals, madali ma-accredit, bayaran nyo, pero ang government hospital, pag hindi no balance billing, hirap na hirap makasingil sa inyo. Bakit po ganon? Before you apply, for the record lang po, pakilala niyo po ang inyong Yes, sarili. good morning, sir. I am Dr. Riza Herrera of the Accreditation Department, Go ahead, Senior please. Manager of the Accreditation. Salamat po. Bakit po napakahirap na magkaroon ng no balance billing ang government hospitals, ma'am? On our experience, sir, ang no balance billing performance not be complied with if the facility is not equipped with the adequate HR complement, the adequate supplies, and expertise po ng mga professionals. So if they do not meet the requirements of the NBB, they are given the chance to comply with the requirements. They are not immediately denied of accreditation. Kasi like sa amin po sa Cavite, it took us almost 1 year to be able to comply with our General Emilio Aguinaldo Hospital. 1 taon po ang inubos namin para bigyan kami ng accreditation sa no balance billing. Samantalang lahat ng private hospital sa paligid namin nabigyan ng PhilHealth accreditation. Lahat sila meron ng marka ng PhilHealth, may karato ng PhilHealth sa mga private hospital. Ang sa akin lang po, bakit may bias ang PhilHealth for the private sector as compared to the public sector? Sir, Mr. Chair, the requirements for accreditation are the same for both public and government. However, kasama po kasi sa minomonitor
Sir, again, yung pong requirements for accreditation for a public and a private, pareho lang po. However, yung pong no balance billing, yan po ay isa sa polisiya ng Philhealth. At yun nga po, sa ngayon, ang may no balance billing is the government. So yun pong compliance with the no balance billing is being monitored. Ngayon, kung hindi po comply with the no balance billing ang isang ospital, yan po ay dumadaan doon sa tinatawag namin monitoring process, sinusulatan ang Okay, ospital. sige na, sige na. Remulla. Naintindihan ko na yan. No? Mabilis lang ho na singit. Di ba ho pagka nagsobra ng singil yung public hospital, yung ibinayad na pera, papasok din ho dun sa pondo ng public hospital, tama po ba? Yes, Mr. Chair. So, ibig sabihin, wala namang kinita yun. Sa bulsa ng gobyerno, Philhealth, pumunta rin dun Kasi sa... ano nga, Mr. Chairman, yun nga yung punto ko eh. Bakit may bias kayo para sa private hospitals as compared to public hospitals when the public hospitals are more part of the health system na binabayaran na ng gobyerno? Bakit kailangan yung private ang inyong paboran? Again, Mr. Chair, pareho lang po yung requirements natin for public and private when it comes to accreditation. Only yung compliance po, kung halimbawa ang issue yung no balance billing, yung compliance po yung nagiging issue na kung saan, kung hindi po nakaka-comply, not only for no balance, for any other rules na hindi po nakaka-comply yung isang ospital, maaari po siyang grounds for denial of accreditation. Yun pong sa no balance billing, sir, yun pong mga non-compliance doon, halimbawa, ang isang pasyente, Teka, umahaba ka. Sandali. Pagka hindi kasama sa no balance billing, mag-a-apply ba yung case rate pag hindi nakakomply yung public hospital? Sorry, Mr. Pagka hindi nakakomply yung public hospital sa no balance billing, babayaran niyo ba ng case rate yung public hospital? Yes, Mr. Chair. Case rate pa rin ang bayad nyo? Yes. Kahit hindi siya nakakomply sa no balance billing? Yes, Mr. And then, kung meron pong mga nagastos, yung pasyente sa labas, bumili ng gamot, then ang magre-reimburse po sa kanya is yung ospital. Kailan naging policy yan? We'll have to check lang po, Mr. That's a new policy. Is that not a new policy? No, the policy of the, It doesn't work that way. You never treated the public hospitals in the same light. Dinideny nyo yung claim ng public hospitals, but you always pay the private hospitals easily. Chair. Napadali, I think, Governor Rosario wants to remark on something. Ako, Mr. Chair. Sandali. Okay. Malinaw naman eh. When it comes to case rate, whether public or private hospital, we have the same case rate. Yes or no? yes, Mr. Chair. Okay. The only difference is that sa public hospital, no balance billing. Halimbawa, sa cesarean, ang bayad nyo is 25,000 case rate. Tama ba yung 25,000? 19,000, Mr. O 19,000. Yung 19,000, basta cesarean, public or private, 19,000 ang inyong ibabayad as case rate. Yes, Mr. Sa public hospital naman, basta cesarean, 19,000, kahit na magkaroon ng komplikasyon at inabot ng isang buwan, sa public hospital, 19,000 pa rin ang inyong ibabayad. Yes, Mr. Yes. Samantalang sa private, abutin ng 10 araw, ibibil ng private ang lahat ng billing na po pwede, kaya yung case rate na binabayad nyo ay kulang na kulang sa ibabayad ng pasyente. Mr. Chair, let me clarify, the no balance billing in the government. Hindi nga is sa only private eh. Ang sinasabi natin sa private, Yes, sir. pag sa Yes, Mr. Chair. private, case rate, 19,000 cesarean, pag inabot ng 1,000,000, yung balanse, babayaran ng pasyente. Tama o hindi? Yes, Mr. Chair. Okay. That's the clarification. Pagkatapos yan, sabi nyo nga, yung no balance billing, mga public hospital na naniningil out of the pocket ng mga pasyente
o ng kanilang mga relative, dapat isuspend nyo ang Philhealth accreditation. Yung nagbabiolate ng low balance billing. Yun, sir, hindi pwede tayo ng tango. Yes, Mr. Chair. Yes. Pagkatapos, meron din kayong policy ngayon na wala na munang suspension ng mga nagbabiolate sapagkat meron tayong pandemya. Tama o hindi? Accreditation po ngayon. Yes, Mr. Chair. So, pagka nag-violate ng no balance billing, babayaran nyo, pero after that, suspend nyo, di ba? Ina-alis nyo na yung privilege ng public hospital. Yun pong pagsususpend, only actually po, it goes through the process. Pag halimbawa po may mga... Hindi na, mahaba na yon. Yes or no lang. Sinususpend nyo pagkatapos, di ba? Meron po. Okay, tama na. Haba mo magpaliwanag eh. Sino ang nag-identify ng IRM beneficiaries na lumabas sa listahan nyo? Is it the whole executive committee? Is it you, Mr. Pargas? Is it Mr. De Jesus? Sino nag-identify ng beneficiaries? The hospitals you mean? The Yung hospitals ng IRM, ng beneficiaries ng IRM. Accredited facilities. Hindi, kasi hindi naman lahat na accredited, binigyan nyo ng IRM. Binigyan nyo ba lahat ng accredited facility? Lahat po sila ay RM, pero yung nabigyan lang po, yung nag-apply. So yung Lahat nag-apply po may lang ang computation. nabigyan nyo. Kaya nung nag-apply ang Brown Avitum, binigyan nyo na 45 million, nung nag-apply yung ibang hospital, pwede hindi nyo rin nabigyan. Kaya sabi nyo, naubos na. Mr. Chair, gaya po na nabang nung una po, lahat po nung mag-a-apply na kasama sa listahan ay mabibigyan. However, nagkaroon nga po ng pagbabago sa pulisiya na dapat ay kung sino yung may mga COVID na pasyente at mayroong report na kailangan bago po mabigyan. Oh, sabi nyo sa polisiya nagbago, pero bakit yung Brown Avitum nabigyan nyo? Hindi naman siya nagmamanage ng COVID. Maaari pong sila ay nabigyan nung una pa bago pa po nagkaroon ng pagbabago sa O polisiya. ngayon, nagbago ang polisiya. Pwede nyo bang i-withdraw yung perang yon sa mga institution na binigyan nyo? Meron po tayong, Mr. Chair, meron po tayong tinatawag na liquidation process. Ano? Meron po tayong tinatawag na liquidation process. Buri mo nga yung maskara mo para magkaintindihan tayo. Sure. Meron Meron po kayong tayong liquidation process. Meron Na po. tinatanong ko lang, IRM, policy, COVID only. Tapos binigyan niya yung non-COVID institutions, sabi like Brown Avitum. Can you get the 45 million back or not? Mr. De Jesus. Maraming salamat po, Mr. Chair, Mr. Congressman. Siguro magdadagdag lang po ako dun sa posibleng sagot sa katanungan ninyo. Yung pong paraan ng PhilHealth para ma-recover ang pina-advance namin po ay yun pong proseso ng pagpanahon po na mag-submit na ang mga ospital ng kanilang sariling mga benefit claims. Ibig pong sabihin, kung sa isang ospital o isang pasilidad, meron po silang ginamot na 2 pasyente, yun pong claim documents nung para dun sa 2 pasyente, kahit ano po ang sakit nun, papasok po yun dun sa mga pakete, dun sa mga case rates na binanggit. Mr. De Jesus, delikado tayo dyan. Kasi yung ating pinag-uusapan dito, yung IRM, in advance nyo yan for COVID. Binigay nyo ngayon sa Brown Avitum na hindi naman COVID. Ang tinatanong ko sa inyo, since ang policy natin talaga ay dapat sa COVID lang yan, hindi pwede nyo bang bawiin yan sa Brown Avitum? At sabihin nyo, nagkamali kayo, dalang policy, binago na at hindi sila kasama sa COVID covered facility. Kaya nga po, paulit-ulit lang po naming sasabihin na nung una pong dinesign ang programa ng IRM, the manner by which na
kinompute po ang allowable limits, yan po ay base sa isang quarter o 90 araw na average claims noong buong taon ng 2019 kada facility. Yan po ay mula level 3. Papa natin eh. Hindi po. At tinatanong ko na sa'yo kung pwede nyo bawiin. Yes or no? Yes po, binabawi po namin yan by way of liquidation. Yun po ang sinasabi. Ibig sabihin, technical malversation po yan. It was meant to be for COVID patients, binigay nyo sa non-COVID, so public fund was used for a public purpose, but not the intended purpose. Yun nga po ang pinapaliwanag namin na ang disenyo po ng IRM program ay para po sa response o responde ng PhilHealth sa magiging posibleng epekto sa buong sistema ng healthcare. Hindi lamang po yan para sa pagtrato or para sa paggamot ng mga pasyente na apektado ng COVID. Okay. Epekto po ng Excuse me, epidemya. pwede tayo yan. Attorney De Jesus? Hindi po. Dr. De Jesus? Hindi rin po. Okay, Mr. De Jesus, nililinaw lang natin. Yung policy nyo sa COVID, IRM, pwedeng gamitin ng healthcare institution to claim even benefits arising from non-COVID cases. Tama po. O, tama. So, sa madaling sabi, sa ngayon, ang policy nyo ay, basta binigyan nyo ang isang public or private hospital, kahit na sila ay walang ginamot na COVID patient, pwede nilang i-charge sa IRM. Tama po. O, tama, okay. Yun po ang Sa madaling pagkakadesign. sabi, nakikita natin kung ganong karami ang COVID cases na tumataas. Pwede bang baguhin nyo ang policy na yung binigay nyong IRM, pwedeng gamitin lamang sa mga COVID cases? Pwede po namin gawin yan. Pwede gawin niya kasi kanina nalilito kami. You want to address not only the COVID cases but even the emergency cases. Pero ang tanong ko, isang pasyente may sakit sa puso, na-confine ng 3 araw, hindi nakapag-test, entitled ba siya sa COVID rate mo? Kung pagbabasihan po ay yung programa, Wag na yung programa, yung ruling nyo na, yung circular nyo. Heart patient na confine sa ospital, hindi na test, namatay. Magbabayad ba kayo ng expenses? yung pong kung paano siya ginamot, yun po ang papatakan niya na Papasok ba siya sa IRM sa inyong COVID case? kung hindi pa po napapalitan ang aming polisidad, covered po ang kumbaga papatakan na In other words, Okay. Follow up lamang. Meron kayong circular 2020-009. Ang nakalagay dito, kinakailangan code na bago mag-apply itong ruling nyo. Tama ba? Mari po ba Ito, circular. Sir Jesus, in addition to the point na sinasabi ni Congressman Barsaga, I have here your minutes. Ang minutes nyo rin, nakalagay COVID. Si BM Mercado pa yung nag-point that this should be the biggest hospitals handling COVID patients, other hospitals handling COVID patients, and those facilities that are preparing to cater to COVID patients. Nowhere in these minutes and the circular na sinasabing pwedeng iba. May I return the... Mr. Chairman, the Honorable... Gusto ko lang linawin. in other words, Mr. Chairman, sir, sandali lang, Pidino. In other words, pinaninindigan nyo na yung IRM, pwede yung bigay kung kasino nyo gustong bigyan kahit hindi COVID-related. Yan ang sinasabi nyo. Yun po ang pagkakadesign. So, yan. sinasabi nyo na yung pera ng taong bayan, bahala kayo mag-dispense. Kahit ano pang patakaran, kayo gumagawa ng patakaran kung ano gusto nyo masusunod. Yun ang sinasabi nyo. Hindi naman po. Okay, thank you, Mr. Chairman. Mukhang ganun nga ang lumalabas. Kung trip din ang bigyan, bibigyan nila, kahit na violative, kasi
they're in the business of dispensing money and not taking care of the actuarial situation of PhilHealth. Mr. Aragona, tama ba yun? The Chair. Sino yung actuary? Yes. Mr. Jago? Tama ba yun? Yes, Mr. Chair, Mr. Congressman. Yes po, pero because this will be liquidated by claims po. So, it is within the budget naman po ng In summation lang, Mr. Chairman, the point that I'm making here is, Mr. Chairman, support lang sa sinabi ni Congressman Remulla. yung insurance, ito lang, no? Yung Okay, insurance sige, Mr. companies kasi, yung mga private insurance companies, they're in the business of denying claims. Deny first, then ask questions later when they appeal. Ang PhilHealth naman, sige, bigay natin ng bigayan. Hindi naman natin pera yan eh. Kumikita yung mga kaibigan natin, kaya bigay natin doon. Gano'n ba yun, Attorney Del Rosario? Bigyan natin na ibigayan kasi bibigyan naman ng subsidy ng taong bayan yan, nababayad naman ng premium ng mga tao, kaya hindi natin kailangan ingatan nung babayaran natin. Bayaran natin lahat yan. Kumikita nga mga kaibigan natin. Ganun ba yun, Attorney De Rosario? That is not correct, Mr. Chairman. I think the policy of the corporation is really to assist the hospitals and other healthcare providers during this time of pandemic, hoping that the assistance will redound to the benefit of our members. But to address your question whether... Yeah, Mr. Chairman, ito na lang, no? Para lang, bibigyan ko lang, ipo-profile ko lang to, no? I would like to request that all PhilHealth payments, orderly lang pagkagawa, no? By the year. Sa lahat ng ospital sa Cavite, public and private, pwede isabit lang dito para I would know the profile of each institute na binayaran ng PhilHealth. And I will prove my point with that, Mr. Chairman. Thank you. Mr. Chair, For last, 7 years na lang. So, the last 7 years, lahat ng PhilHealth payments na ginawa, na binayad sa lahat ng public and private hospitals sa lalawigan ng Cavite, gusto kong kunin yung record ng PhilHealth. Pwede nyo bigay sa akin yan.